Pinalalakas na raw ng Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR ang pamamahagi ng fuel assistance sa mga mangisda kasabay ito ng patuloy na pagtaas ng presyo ng krudo sa pandaigdigang merkado na nakakaapekto sa hanap buhay at supply ng pagkain. Patuloy raw ang distribusyon gamit ang natitirang pondo mula noong nakarang taon habang hinihintay ang karagdagang 50 million pesos na budget mula sa kasunduan kasamang Development Bank of the Philippines. Target ng Fuel Assistance Program na matulungan ang tinatayang 15,000 municipal fisherfolk lalo na sa 5th class municipalities. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., hindi dapat maging hadlang ang oil price hike sa kabuhayan ng maliliit na mangisda. Hindi raw dapat masakripisyo ang hanap buhay nila at kailangan raw na tuloy-tuloy ang kanilang pagpapalaot dahil isa ito sa pangunahing pinagbumulan ng pagkain sa hapag ng bawat pamilyang Pilipino. Sa kasalukuyan, mahigit 10,000 mangisda na sa iba't ibang rehiyon ang nakinabang. Pinakamarami ang mga benepisyaryo ay mula sa Regions 5 o Bicol Region at Central Visayas o Region 7 na may 4,356 at 3,334 beneficiaries, habang ongoing ang pamamahagi sa Regions 1, 2, 3, 6, 8 at 12 na nagsimula noong March 16 at magtatapos sa March 26. Sa ilalim ng Fuel Assistance Program, makakatanggap ang bawat kwalipikadong benepisyaryo ng one-time 3,000 pesos para sa krudo. Ipinamamahagi ito sa pamamagitan ng cash cards sa mga lugar na may access sa mga gasolinahan. Cash vouchers naman ang ibinibigay sa mga liblib na komunidad. Ayon sa BIFAR, malaki ang epekto ng programang ito sa mga komunidad na umaasa sa pangingisda. Nangangahulugan ito ng mas maraming araw sa karagatan, mas maraming huli at mas tiyak na pagkain para sa kanilang pamilya at taong bayan. Git pa ng ahensya, patuloy nilang palalakasin ang koordinasyon sa mga lokal na pamahalaan at partner agencies upang masigurong napapanahon, sapat at naaabutan ng tulong ang mga higit na nangangailangan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.